yan, welcome back again sa ating channel. So for this video is we gonna cooking malunggay soup po. Walang iba po, Binukid style. So ipakita ko sa inyo, pag wala kaming ulam dito sa bukid, walang ingredients, no? So yan, nandito po yung malunggay. Yan, so ito muna yung kukunin natin. Sa tatlo. So next, ito na naman. Yan. Ang daming malunggay, no? So last one, ito. Ayan guys, so tapos na tayo mag-harvest. Yan o, ang dami na. So lagyan natin to ng bulad o yung tuyo. Yes, magsugbatag tuyo. So let's start. Yung tubig kasi need to pakulo pa, no? Pakuluan muna natin. So, takpan natin. Na yung malunggay natin. So, hagpatin na natin. Ito na yung lalagyan natin.
So tapos na po tayo maghagpat ng mga malunggay. So tingnan po natin yung ating sinasain. So yan guys, ito na po yung tuyo. Gawin natin itong inihaw at saka itong ating malunggay. Ilagay na natin kasi parang kumukulo na. Yan, so takpan na natin. Tapos kanyanin natin para mag-inihaw ng bulat. Yan, so lagyan natin ng asin. Ayan. So maraming salamat sa panood. Keep safe always and God bless po. Malunggay so with buwad.